A few moments later. Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening. This is Mercy Asbel Vlog! Kung kayo ay bago lang sa channel ko, please hit the button below, hit the likes, and share the vibes. Guys, antok na ako. Tingnan nyo. Isang araw lang ang off ko this week. Tapos, daming gawain sa bahay. So, tingnan nyo, hindi ako nakapagsuklay. Untidy. Tsaka, tingnan nyo yung mata ko. Nandito ako ngayon sa kwarto ng mga alaga ko. We are ready to bed. Mamaya pupunta ako sa kabilang kwarto. Doon si Hubby. Nandito si Spike. Ayun, busy sa kakalutkot ng kanyang paa. At nandito si Amy sa baba ng kanilang small bed. Yan, mainit ang ulo niya, antok na yan. Kanina pa yan galit na galit. So guys, supposed to be I'm ready to bed kasi alas 3 na may pasok ako ng 10 o'clock mamayang gabi. Pero pagising ko kanina umaga, tinapos ko yung sa computer, tapos ano mo yun? Tapos naglilinis, nagpapakain ng mga alaga ko, at saglit nagbantay ng apo ko. So, sobrang hectic guys, pero okay lang. Go pa rin ang go. Tingnan yung mukha ko. Wala akong pakialam. Ganun talaga. So, guys, mayroon akong surprise! Mayroong in-order yung asawa ko sa online at gusto nyo nang buksan. Actually, dumating to nung isang araw pero hindi ko binuksan kasi sabi ko wala akong time pa. So, sobrang busy. So, ngayon, bubuksan ko. Dito kami sa kwarto ng alaga ko. Sa mga anak ko ang spoiled. Ayan, Pike. Tulungan ako mag-open, Pike. Pike! Ayan si Spike. Ito po si Spike. Yung Spike na baby ni Mama. Si Spike po ay galing dyan sa Pinas. Dumating si Spike sa buhay namin na he was 1 week. 1 week ba? Or isang buwan? Nakalimutan ko. Basta, baby pa si Spike nung kinuha namin siya. So guys, anyways, unboxing tayo. Tutunghayin natin ano tong binili ng asawa ko. Surprise! So guys, bubuksan na natin. For 1, 2, 3, 4! Kaya to. Kaya to. Ito pa siya guys. Madilim dito kasi yung ilaw. Guys, tingnan nyo. 4 yan. Pero isa na lang ang nagana. Patay na ang 3. Kailangan ng palitan. So, kaya madilim. Pasensya na kayo. So, guys, naputol. So, ito na. Papakita ko sa inyo. Ano ba to? Alam na, ano to? Ayan o. 1, 2, 3, 4, 5. 5 na pirasong rain. Excited na yung asawa ko lumipat na. Oh my God. Guys. Dagat. Ano kayong itsura nito pagka actually guys, hindi na ako masyado na surprise kasi nung isang buwan, pinakita niya sa akin to sa online. Sabi niya, you like it? So, alam ko, nakita ko siya sa computer online. Ang ganda niya guys, nakalagay sa wall na white. So, yan, ito na. Binili niya. Ito pala siya, kaya pala, ano ba ito baliktad? Tama ba? O, ganyan. Ganyan siya guys. Ganyan. Tapos, ganyan. Tapos, ganyan. So, shout out to all my supporters, ultimate supporters, viewers from Russia. Thank you so much. From Italy, from Sweden, anywhere from Europe. Thank you so much for your support, guys. Thank you so much. I appreciate you all. And also from Japan,
from Korea, my subscriber from Saudi Arabia, mga kabayan, and of course, subscribers from Philippines. Mabuhay! Take care kayong lahat. At sa mga subscriber ko here in United States, thank you so much sa inyong suporta. Hindi dahil sa inyo, hindi lumalaki yung hindi lumalaki, maliit pa rin pala. Hindi umaangat yung aking channel. So, I try to do my best. No? Marami akong natutunan every day. So, learning process every day sa YouTube, nagsimula ako sa walang-wala, hindi ko alam. So, yung iba kong kaalaman, kunting kaalaman, sinishare ko din naman sa iba kong mga ka-vlogger. So, thank you Lord kasi binigyan niyo ako ng strength, binigyan ako ng determination and, fighting spirit na gawin yung mga bagay-bagay na kahit na, alam yun, na kahit na medyo mahirap kasi masyadong hectic yung schedule ko pero nandun yung pagpupursige, inspired from somebody, inspired from the supporters na laging nagpupush sa akin na they gave inspiration to me, challenge, like that. So thank you so much guys, thank you. So we are now 1,211 subscriber. So God bless you all. Hindi ako mag-expect na yung close friend, kakilala mo or relatives mo na magsusuporta sa'yo, mas, sabi nga nila, pag ninegosyo ka, mas malakas ka doon sa mga hindi mo kakilala. Pero pag makakilala mo, buraot. Hindi yan sila magsusuporta sa'yo kasi natatakot yan sila. So, natatakot sa alam nyo na yon. So, it's okay. Let's go, move on, and as long as we don't hurt them or whatever, so go ka lang ng go. So, saka vloggers ko, huwag kayong mawala ng pag-asa na kahit na wala kayong makukuhang suporta galing sa mga kamag-anak nyo, sa mga kunyaring friend nyo, don't worry guys, kasi maraming mga taong magsusuporta sa'yo, yung mga taong hindi ka masyado kilala pero alam mo yun, yung magtitiwala sa'yo. So, alam ko naman na ibang tao magtiwala sa'yo, mga relatives mo, alam nila yung ikaw, pero may takot sila. Iba yung takot nila eh. May inggit yun, mga yon. So, huwag kayong umasa. Go lang ng go. So, thank you for watching guys. Good vibes lang. Walang negativity. Ako, sinabi ko lang naman. Patama ba to? Thank you guys. You have a great one. Stay safe. And God bless you all. Thank you for watching. Bye-bye.